Alright guys, welcome back to another vlog na naman dito sa aking YouTube channel, Lance Official Vlog. So kung bago ka pa lang, don't forget to like, comment at mag-subscribe. So ngayong araw guys, gagawa tayo ng isang malaking burger. And bago tayo magsimula sa ating burger, gusto ko lang batiin si Christopher Lopez. Shoutout sa'yo, kay John Rex Dulor. So ayan guys, kung makikita nyo, nandiyan yung mga gagamitin natin ingredients. So meron tayong malaking bread na pang-burger na malaki, sobrang laki niyan. Tsaka meron tayong green ice, yung mayonnaise, yung dressing natin sa burger. Siyempre yung cheese at tsaka yung mga toppings niya. May chicken, may bacon, may ham, may burger patty. So ano pang inaantay natin guys? Lutuin na natin yan at food tripin natin syempre. Yan. So meron na tayong kawali dito. Guys, hintayin na lang natin siyang uminit yung ating kawali. So unahin na natin yung oil. Maglagay tayo ng oil. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hope. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hope. Cause I can't move on till I let go. A nice road to feel. I slip off the peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hope. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hope. Cause I can't move on till I let go. Need to
yun guys, tapos na yung ating malaking burger. Ang laki. Hindi ko alam kung paano ito ubusin, pero pag di natin ito naubos, meron ng mga kain dyan na ating mga kasamaan dito sa bahay. And so, ano pang inaantay natin? Kain na tayo, let's go! Woo! Hindi ko alam kung paano ito sisimulan sa babanda. So, ito na lang, ihiwain natin dito sa gitna guys. Apat na hiwa ata ito, yung laki. Alright, sarap. Sarap. Ang sarap! Subukan natin ito isang dipak. Wow! Malaki! Ang laki! Tapos pag kinahain ko pa yan, busog na ako. Tingin ko pa lang, busog na ako. Stop. May chili pa. Wala. Tambay mo. Sprite. Ang crispy ng chicken niya guys ha. Sobrang laki niya. Lumabas na yung burger patty.
Sobrang lambot ng tinapay niya. Saktong-sakto dito sa ginawa nating burger. Yung mga toppings niya malambot, hindi matigas. Lalo ng manok, ang crispy ng manok, guys. Shoutout nga pala sa gumawa ng tinapay na to. Requested ko talaga itong gantong kalaki yung gagawa ko ng burger dito sa aking channel. Gagawa ko ng malaking giant burger mukbang. So, actually, matagal na to. Matagal ko nang gustong gawin to sa kaso, hindi natutuloy yung paggawa ng malaking tinapay kasi medyo busy siya. So, nung ano lang natuloy, nung Wednesday? O tama, Wednesday lang natuloy. Napakasarap yung tinapay. Kakaiba yung lambot niya ng dough. Talagang napaalsa ng mabuti itong tinapay na to kasi makikita nyo naman guys, pag pinisin nyo siya, bumabalik hindi siya matigas, saktong-sakto lang. Napagaling talaga ni Kuya Jesse gumawa. Bumabalik. Sa iba pag gano'n mo yan, lulubog na yun, ito bumabalik maganda yung texture niya. Ang pagpapalsa ng tinapay. Lumabas na yung ano. Ano ba tayo malaking kalahati guys? Sobrang laki pa rito. Ubos na yung ano nito, palaman. Sarap nito na ako. Nakaiba. Lumabas na. Bacon sarap. Sarap. Busog na ako sarap. Ang dami pa naman. Ang crispy. Ang crispy ng manok. Pati yung bacon ng crispy Nakakapagod din palang umuya, no?
Parang hindi ko sa mga ubos, promise. Stop. Shout out pala sa lahat ng tropa ko dyan. Si Christopher Lopez, Rex Dolor, Leonardo Makatangay, Hilbert Urbano, Dante, Lakay, kay Chef, kay Arnold, at sa mga iba pa namin kasamahan, kay Jesse, Tati Lordy, kay Boss Ani, shout out sa'yo, at saka kay Emily. Ayun, sila yung mga kasama ko sa trabaho, guys. At ako lang naman yung pinakamakulit sa lahat. Wala nang iba. Parang hindi ko kayang ubus nito. Sobrang laki. Meron pang kalahati. Papakain mo sa kapatid ko. So sinubukan ko yung gawin ito kasi yung nakaraan ko pa gusto kumain ng burger. Madalas kami bumibili ng katrabaho dyan sa Minute Burger. Napakalit ng burger nila, guys. Mga ilang kagat mo lang siguro, ubus na agad. So, nag-decide ako na magmukbang ng ganito kalaking burger. Hindi ko pala kaya. So, pero masarap. At least na-challenge ko yung sarili ko na nagawa ko dito sa channel ko, diba? Kahit di man ito maubos, guys. Nagawa natin, diba? So nakakalahati rin tayo. Nakakalahati din tayo, guys. Pero hindi pala natin kaya ubusin. So, hanggang dito na lang, guys. Kita-kita na lang tayo sa aking next vlog. Marami pa tayong ilalabas sa vlog dyan. Medyo naging busy lang tayo ng mga nakaraan kaya wala tayong vlog. So, lahat na sumusuporta sa akin dyan, kung nagustuhan nyo yung video na to, please don't forget to like, comment, at mag-subscribe na rin kayo. At pindutin yung pinakamaliit na bell para like yung update sa lahat ng video na aking ilalabas. So, yun lang, guys.